What's up you guys? Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video ay wala muna po tayong photo transition tutorial dahil ngayong vlog po na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malalak ang ating Facebook profile or ang ating Facebook account para na rin makaiwas tayo sa ating mga toxic na friends at para sa mga friends nating judgmental na bumibisita pa sa ating Facebook account para lamang i-judge yung mga Facebook status natin, yung ating mga pinopost sa ating Facebook. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para naman mag-i-updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial, ay bumisita ka lang sa aking channel dahil marami akong videos na nakahanda para sa'yo. So, huwag natin patagalin pa, simulan na natin ang tutorial na ito. What's up you guys? Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video ay kakaiba ang gagawin nating vlog kasi ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malalak ang ating profile sa Facebook natin. So ito ay makakatulong sa atin para makaiwas tayo sa mga toxic na tao para maiwasan natin ang pagja-judge nila sa atin. So paano nga ba natin yun magagawa? So first, punta po muna tayo dito sa ating Facebook account syempre. And then, hintayin po natin mag-loading. And then, punta po tayo dito sa 3 lines sa taas. And then, hanapin po natin yung settings and privacy. And then, dito po ay marami kayong makikita. Pero, ang pipindutin pa rin po natin ay yung settings. And then, punta po tayo ngayon sa translation for post. So, dito po natin makikita yung mga languages. So, isang language lang po yung pipiliin natin, which is yung Tamil. So, language you'd like to have post translated into. So, click nyo po yun. And then, dito po ay hanapin nyo yung Tamil. So, hanapin po natin dito sa may bandang baba po yun. So, ito po. Yan. And then, after po nyan, back po tayo. Back. And then, punta po tayo ngayon dito sa language. Then, hanapin nyo po itong language na ito. So, ito po. Lalagyan ko po siya ng bilog. Yan. So, after po nyan, magiging ganito na po yung language dito sa ating Facebook na app. And after po nyan, punta po ulit tayo dito sa settings and privacy. And then, dun po ulit sa settings, yung parang may profile na icon. And then, after po nating mapuntahan yun, punta naman po tayo dito sa baba, dito po sa pinakang may lock niya. Sa baba po nung padlock. Basta bibilugan ko po siya para mas makita nyo. And then, i-click nyo po yon. And then, i-click nyo po itong blue dito. So, hindi po natin alam kung ano bang basa dito sa language na to. So, i-click nyo lang po yan. And after po nyan, ay malalak na po ang profile nyo. And that's it guys. I hope na may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial. At kung bago ka pa nga lang sa channel ko, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe para maging updated ka sa mga video ni upload ko sa aking YouTube channel. So, thank you for watching. Keep safe and God bless.